What's up mga kapusok? Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa aking munting channel. Sa wakas mga kapusok, natapos na rin yung ating ginagawang bangka. So, unang losong po. Subukan natin mga ngawil. Dito lang sa tapat. Quick ano lang, quick pangawil lang mga pusok. Para may pang ulam lang. Subukan natin mga pusok. So ito yung spot natin ng mga kapusok. Yan, Arcelo Fernan Bridge. Nasa Lapu-Lapu tayo ngayon. Yan.
Background music tayo mga kapusok. Yung kapitbahay natin, malakas yung sound na.